Boom! What's up sa inyo lahat dyan mga kabayan? Ngayon nagbabalik tayo dito sa vlog ko mga kabay. Karon mga kabay is itong akong gipost. Itong gipost na ako kani. Gipost na ako ng Q&A mga bay is mga pila na ka days, pila na ka weeks na nila bay. So karon pa ni siya na ako nabuhat. Sobrang ka-busy ako sa eskwelahan. So karon is tubagon na ako tutanan yung mga pangutana sa ako mga bay. And kahit unsa pa na siya nga pangutana, kailangan ako na matubag. Pangalawang Kuya Jobert to mga bay. So ngayon mga bay, it's magsisimula na tayo mga bay, and intro muna tayo in 1, 2, 3, go! So ngayon mga bay, so karon sugdan na nato tubag ang inyong mga pangutana mga bay. Una nga pangutana is gikan kay Arian Jan Lonyo Waheng. Ang pangutana nga nung gwapo man ko. Kyang anak sa Ginoo, kaya gwapo jud ka. Anak man ka sa Ginoo, sa mata sa Ginoo gwapo ka. Sorry Kyang, di ko Ginoo. So, wala Kyang. Gwapo ka. Gibuhat ka sa Ginoo, gibuhat ka ni Papa Jesus. Gibuhat ka ni Papa Jesus. Kaya gwapo ka. Kadua nga pangutana, gikan kay Sinami Onahon, nganong parat ang dagat. Nganong parat ang dagat. Ngano kayang parat ang dagat, no? Ngano kaya? Pero tubago na to ng anong parat ang dagat. Kay parat ang dagat, sauna daw. Story naman sauna mga bata pa mi. Peace. Nako ni ganti nga tao nga nagdala ako na siya og mga daghan kay nga sa ako nga kuan asin. Nadagma ko na siya sa dagat, Kaya mo tong dahilan ngano ko tong parat ang dagat. Para sa ako kato na lang. So, nganong parat ang dagat mo to siya. O gikan kay Mary Angel A. Gomera. Nganong hilig kayo magfa-fall ang laki oy. Sa kanang istorya mo. Seryoso na siya mga istorya mga bay. Nganong pa-fall ang mga laki? Dili man good fa-fall ang mga laki. Dili ka ma-fall sa laki kung dili pug ka mag-assume sa iyaha. Dili ka ma-fall sa laki kung dili pug ka mag-assume sa iyaha. I am the one, the way you turn. Tapos kabalo ko sa inyong mga tubag na mga girls, dili mo mag-assume. Kay gahatag ang lalaki og motibo sa inyo. Mo po na inyong tubag sa akong pangutana. Anong ga-assume mo mga girls? Kay ang mga turing nila sa inyo sa mga lalaki girls, friend. Kaya ayaw mo ka-fall. Ayaw mo ma-fall. Pag once na may naging lalaki nga nakoy chance sa inyo, that's diyan na mo ma-fall. Kamo mga girls, ayaw mo ka-fall sa lalaki kung wala pa sure. Ha? Nga na. At pang-upat nga pangutana mga bay. Ikan kay Ninya May Subron. Kuya, kano sa ta makita with ate? Nen, makita ta. Pero di na nato makita yung mga ate. Ganun lang ha. Gikan kay Adrel Di Matoging. Nganong ikaw akong master? Pau. Dili ako yung master. Ikaw akong master. Believe na ako sa imo. Tanan mga girls, tanan mga friend na ko, nga naila na ako. Alam mo na yan. Ikaw na, legend. And gikan kay Aljun Val Royce Asindilo. Ba't hindi ka crush ng crush mo? Siyempre, crush na ako. Lisod po, akong ikuan akong kaugalingon sa iya, di ba? And now, I'm a taken. Kay Aljun, taken ako. Gikan kay Young Miles Arzadon. Yan kay Young Miles. Nganong gwapa ko. Ha, dai, gwapa man ka. And gikan kay Mia Cassandra Pasel National. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Charot. Joke lang. Peace. Nganong mo-transfer ka next year? Mo-transfer ko next year kay mga pangit gyapon kay mo, kay mga pangit kay mga classmate mo, mga gagmay, mga tuteng. Charot lang bitaw. Dili ka mo-transfer eh. Mag-stay ra jaman ko dito. Mag-stay ra jaman ko sa akong eskwelahan. So, gikan kay Maria Naika Gobhel, sakto. So, nganong gwapo ko? Misa, di ka gwapo. Bay man ka, gwapa ka. Ano na siya natubag. So, dito na tayo natatapos mga bay. Natubag na ako yung mga pangutana-tanan. And, ay magkabala ka mga bay is abangan nyo part 2 sa Q&A ko mga bay. Kung hindi ka pa isa sa mga bay ko, and please i-click mo na yung subscribe button and hit the bell and
para ma-notified kayo sa mga bagong vlogs na darating sa akin mga bay. Don't forget to comment. Huwag niyong kalimutan itong i-share mga bay. And i-like na din itong video mga bay. So ayan, believe in yourself, believe in yourself. Itong vlog na to, believe ako sa sarili ko na darating tayo sa punto na hanggang 100,000 subscribers tayo mga bay. Tayong mawawala ng pag-asa mga bay. Sa lahat ng mga bago pa nga katulad sa pala sa ako nga bago pa gusto mag-vlog, gusto mag-YouTuber. Kung hindi tayo mawala ng pag-asa, buhat lang tayo buhat ng video para mabot ang 100 subscribers para makuha na to yung in sa pagiging YouTuber. So ayan, dito na lang mga bay. And hanggang sa susunod na vlog mga bay. And let's go! Scrap! Dalay ko ng Diyos!